Sinisimot niya yung mga ano. Smile. Madulas yung ano, jacket ko. Saka nakakaramdam siya na ano. Papa. Yeah? Sabi niya, ayan daw, ano mo yan ha, i-reels mo daw yan ha. Hindi, pag nararamdaman kasi, parang mga dogs, pag nararamdaman nilang gusto ng tao ng ibon, gusto ng tao. Ikaw ano? Ito to sa mesa. Sa mesa. Okay. Ba't ka? Papaswerte daw yan. Ano? Gusto mong tumungtong sa ulo ko? Niku tabe nai Hindi kara. ko tinaiyan sa ulo ko kanina. Nani? 俺はさ、肉食べないから、うんちはきれいなの。 Smile. 肉食べるとね。 Tingin sa camera.